Manalangin po tayong lahat. Mahabagin naming Diyos sa manas sa amin ay nagmamahal sa katapusan ng panahon na itinakda ng Panginoon. Tinawag mo po kami sa gitna ng mga tao, Ligtas mo po kami, ibinukod kami bilang banal mula sa sanibutan at panahintulutan kaming mabuhay bilang mga karapat-dapat na mga anak ng Diyos sa nalalabi naming buhay. Salamat, salamat po sa iyong dakilang biyaya na nagpuprotekta at gumagabay sa amin sa paumagitan ng iyong biyaya, salita at kapangyarihan ng Espiritu Santo. Sa oras na ito, kami na tinubos sa paumagitan ng mahalagang dugo ng Panginoon ay nagpapasalamat sa iyo sa pagditipon sa amin ng sama-sama sa iyong harapan Panginoon. Nagpupuri kami sa iyo dahil sa iyong biyaya at nag-aaral kami ng iyong salita at nagkakaroon kami ng fellowship sa banal na kapuluan kasama ka po Panginoon. Naniniwala po kami na kasama ka po namin, Panginoon, maging sa oras na ito. Kaya pakiusap, tignan mo po ang bawat isa sa amin. Masawakan mo po kami sa pamamagitan ng mahabagin mong mga kamay. At kabayan mo po kami sa pamamagitan ng iyong biyay at salita, Panginoon, at ng kapangyarihan ng Espiritu Santo, upang mabuhay kami ng karapat dapat na buhay bilang iyong mga anak sa nalalabi naming buhay. Pakiusap, samahan mo po ang mga churches sa aming bansa at ang maraming mga churches sa buong mundo at ang lahat mga brothers at sisters sa nag-iingat ng kanilang mga pananampalataya at nangangaral. Pakiusap tulungan mo po sila upang matapang silang magpatutuo sa iyong Ibanghelyo Panginoon at may sakatuparan ng iyong gawain Panginoong Diyos na nag-aakay ng maraming mga kaluluwa patungo sa iyo at maliligtas sila. Nawa ang Panginoon ang kumilos sa amin sa Bible Seminar na magsisimula sa susunod na linggo at marami daw ang mga kaluluwa ang maliligtas sa panahong ito na magdadala ng dakilang kagalakan at kaluhalhatian sa iyo, Diyos Ama. Pakiusap, bigyan mo po kami ng karunungan, katapangan at lakas sa gawain ng pag-aakay ng mga nawawalang kaluluwa sa paligid namin patungo sa iyo, Panginoon. Sa Panginoon na nagbibigay sa amin ng aming ginakailangang salita ayon sa panahon at nagtuturo sa amin sa daang dapat naming dakaran. Pakiusap, tulungan mo po kami na mas maunawaan ang iyong salita at ang iyong banal na kalooban sa oras na ito na nais mong ihayag sa amin. Ito po ang aming dalangin, sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Buksan po natin ang ating mga Biblia. Ikalawang Korinto Chapter 5. Ikalawang Korinto Chapter 5. Verse 14 at 15. verse 14 at verse 15. Babasahin ko po ito. Ang pag-ibig ni Kristo ang humihimok sa amin, sapagkat kami ay lubos na naniniwala na ang isa ay namatay para sa lahat, kaya't ang lahat ay namatay. Siya'y namatay para sa lahat, upang ang mga nabubuhay ay wag nang mabuhay pa para sa kanilang sarili, kundi para sa kanya na alang-alang sa kanila ay namatay at muling nabuhay. Hanggang dito na lamang po. Ang pinakamahalagang tanong sa kung paanong mabubuhay ang mga naligtas na krisyano sa natitira nilang buhay ay nakatala sa Biblia ng detalyado. Ang mga ligtas, sila ang mga buhay at ang mga hindi ligtas, sila ang mga patay ayon sa salita ng Diyos. Kaya ngayong araw, kaugnay ng nabanggit ko na dati, gusto ko pong sabihin sa inyo ang tungkol dito mula sa pamagat na ang buhay at ang patay. Kaya, sa Efeso chapter 2 verse 1, Kayo mga patay sa inyong mga pagsalangsang at mga kasalanan. Ibig sabihin, sa oras ng kadigtasan, ang spirito na patay, dahil sa mga pagsalangsang at mga kasalanan, ay nabuhay. Sinabi na noong araw na sinuway ni Adan ang salita ng Diyos at kinain niya ang bunga ng puno ng pagkakilala ng mabuti at masama, tiyak na mawabatay siya. Sa araw na iyon, namatay ang kanyang spirito. Kahit na ang kanyang katawan ay nabuhay ng mahabang panahon at namatay siya sa matandang edad, ang espiritu niya ay agad na namatay sa araw na iyon nang sinuway po niya ang salita ng Diyos. Ang kahulugan ng salitang patay ay naputol ang spiritual na komunikasyon sa Diyos. Kahit na gumagamit tayo ngayon ng kuryente upang umilaw ang mga bagay at gamitin ng iba't ibang kapakipakinabang na makina, kapag nawala ng kuryente, titigil ang mga ito sa pag-andar. Maaaring niyong sabihin na patay ito. Kapag hindi ito nagana, patay ito. Nilalang ang tao ayon sa larawan ng Diyos upang ang Espiritu ay magkaroon ng pag-ibig ng Diyos, buhay ng Diyos at pakikisama sa Diyos. Ngunit nung ang tao ay sumuway sa salita ng Diyos at nagtaksil sa salita ng Diyos, ang komunikasyon sa Diyos ay naputol. Sinasabi na ang Espiritu ay patay. At lahat ng isinilang mula kay Adan ay makasalanan simula ng pagsilan at sila espiritual na patay. Kapag namatay ang espirito, ang katawan ay namamatay din at ang lugar kung saan namamatay pareho ang espirito at katawan man ay tinatawag na ikalawang kamatayan. Ito po yung lawa ng apoy. Ngayon, ang Diyos ang gumawa ng gawain ng pagbuhay sa espiritong namatay sa kasalanan at pagsalangsang. Kaya ang parusa para sa ating mga kasalanan ay dinala ng tanging anak ng Diyos, ang walang kasalanan sa Yesu Kristo, at dahil ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, namatay siya at nabatawad ang ating mga kasalanan sa pumagitan ng pagdanak ng kanyang dugo, at ang katotohanan ito ay nahayag sa pumagitan ng Espiritu Santo. Kapag naligtas tayo, sa pumagitan ng pagkaunawa at pananampalataya, ang Espiritu na namatay sa kasalanan at pagsalang-sang ay nabubuhay. Mangyayari ito ng isang beses sa ating buhay. Kaya ang pagkakaroon ng kaligtasan, na born again, pagkakaroon ng buhay na walang hanggan, sa ibang salita na nangahulugan lahat ito ng espiritong patay dahil sa pagsalangsang at kasalanan ay nabuhay. Ngayon, ang taong hindi ligtas ay patay. Kahit na ang katawan niya ay buhay at naglalakad siya, may malaking pagkakaiba sa pagitan ng patay at buhay gaya ng pagkakaiba ng impyerno at langit. Kaya paano dapat mabuhay ang buhay? Ipinapaliwanag ng Biblia ng detalyado kung paano dapat mabuhay ang buhay. Sinabi ng Espiritu ng Patay, dahil sa pagsalangsal at kasalanan, ay gumagawa ng mga gawain ng patay. Ang Diyablo ang kumikilos sa patay. Ginagawa niyang sumuway ang mga tao sa salita ng Diyos at nagiging sanhisya ng kamatayan ng kanilang spirito. Habang inaakit niya, ang dati at masamang likas ng patay na mabuhay ayon sa pagnanasan ng laman. Kaya nga kayo nuuwi mga patay sa inyong mga pagsalangsang at mga kasalanan. Bago natin makamit ang kaligtasan, lumakad tayo dati ayon sa pinuno ng kapangyarihan ng himpapawid. Sumunod tayo sa diablo, ng espiritu ng ngayon gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Sila ay mga hindi ligtas ang jablo na may kapangyarihan sa himpapawid ay patuloy na kumikilos sa mga puso ng mga hindi ligtas na tao. Sinasabi ito sa mga taong ligtas na dati ninyong nilakaran. Dati, ayon sa lakad ng ito, ayon sa pinuno ng kapangyarihan ng himpapawid ng spirito na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Maging mga taong ligtas, paano tayo nabuhay bago tayo na ligtas? Kasabi na dati ninyong nilakaran. Ayon sa pinuno ng kapangyarihan ng himpapawid sa verse 3, tayong lahat ay dating nabuhay sa gitna ng mga ito sa mga pagnanasa ng laman. Kikumikilos ang jablo sa masamang laman at ginagawa tayong mabuhay ayon sa pagnanasa ng ating laman. Kaya tayo nung ikatutubong mga anak ng kaputan, gaya naman ng mga iba. Sinabi na kapag ang patay ay patuloy na nabuhay, sa ilalim ng kapangyarihan ni Satanas, mapupunta siya. Sa apoy na walang hanggan na inihanda sa jablo at sa kanyang mga anghel. Ngunit sinabi na ang mga ating mga espiritu na dating mga patay sa pagsalangsang at kasalanan ay binuhay na kasama ng Panginoon. Ang espiritu natin ay buhay na kasi nasabi ng Biblia ng detalyado ang tungkol sa kung paano dapat mabuhay ang buhay. Kaya binasa natin kanina, sabi, ang pag-ibig ni Kristo ang humihimok sa amin. Naligtas tayo dahil lamang sa pag-ibig ng Diyos. Ang Kristo ang siyang nahayag sa atin ng pag-ibig ng Diyos. Siya ang naghayag sa atin ng pag-ibig ng Diyos. Kinaligtas tayo dahil lamang sa pag-ibig ng Diyos. Kesa sa unong 1.4.9, dito nahayag ang pag-ibig ng Diyos sa atin sabagat sinugo ng Diyos ang kanyang bugtong na anak sa sanlibutan upang tayo mabuhay sa paumagitan niya. Ang perpektong pag-ibig ng Diyos ang nagsugo ng kanyang tanging anak sa mundo na walang kasalanan upang dalhin ang mga kasalanan ng buong mundo at upang mamatay siya bilang handog pang kasalanan, upang tayo mabuhay sa pamamagitan niya. Kaya ang Panginoon ay namatay at tinubos ang ating mga kasalanan magpakilanman at sa pamamagitan ng pagwasak ng kapangyarihan ng kamatayan at muling pagkabuhay, niligtas niya ang ating mga spirito ng mga patay sa mga pagsalangsang at kasalanan. Kaya ngayon, ang pag-ibig ni Kristo na ang pag-ibig ni Kristo ang kumihimok sa amin, ang mga ligtas, ang mga taong naunawaan, ang pag-ibig ng Diyos. Kesa John 4.16 at ating nalaman at sinampalatayanan, 1 John 4.16 at ating nalaman at sinampalatayanan pag-ibig ng Diyos para sa atin, ang Diyos ay pag-ibig. Ang dakila at kamanghamahang pag-ibig ng Diyos sa wikang Greko, ang pag-ibig ng Diyos ay tinatawag na agape. Agape love, ganap, at iba sa pag-ibig ng tao. Ito'y walang hanggang pag-ibig, banal na pag-ibig, ganap, walang kondisyong pag-ibig. Ito ang pag-ibig ng Diyos. Ang mga espiritu natin ay naligtas dahil sa pag-ibig na iyon. Kaya ang bahayag na ang pag-ibig ni Kristo ang himuhimok sa amin, ibig sabihin na at natanggap natin ang pag-ibig ng Diyos para sa ating kaligtasan. At ang nagtanim ng pag-ibig ng Diyos sa ating mga puso ay ang Diyos mismo, ang Espiritu Santo. kaysa Roma 5.5 at hindi tayo binibigo ng pag-asa, sa ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na binigay sa atin. Sinasabi na, Naintindihan natin ang biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng Biblia. Pinuhos ng Espiritu Santo sa puso natin ang pag-ibig ng Diyos. Kasi sabi sa Romans 5.8, Subalit pinatutunay ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin na nung tayo mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay para sa atin. Nung tayo makasalanan pa, hinatulan dahil sa ating mga kasalanan at mga kaaway ng Diyos dahil sa ating masasamang gawa, namatay si Kristo para sa atin. Kaya pinatutunay ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin. Nung mga kalaban pa tayo ng Diyos, gumagawa ng masasamang gawa, ang pag-ibig ng Diyos ay pinatunayan sa pamamagitan ng kamatayan ni Kristo para sa atin at pinatawad ang ating mga kasalanan. Ito ang resulta ng pag-ibig ng Diyos. Nung naunawaan natin ang pag-ibig na ito ng Diyos, natanggap natin ang kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang mga naligtas sa may pag-ibig ni Kristo sa kanilang puso, yan ang bumihag humihimok sa amin. Ang salitang humihimok ang nagpapaliwat ipapahiwating ng pagkahuli, pagkabihag, sa magita ng isang malakas na kapangyarihan. Hinihila tayo ngayon ng makapangyarihan pag-ibig ni Kristo. Tayo na biyag ngayon sa pag-ibig ni Kristo, gani Apostol Pablo na dating kaaway ni Kristo, na ng pag-ibig na nagtulak kay Jesus na namatay para sa lumalaban sa Kanya. Sa oras na naunawa natin ang pag-ibig na ito gaya ni Pablo, nabihag ng pag-ibig ni Kristo, bigla na buhay na siya sa buong buhay niya hawak ang pag-ibig na ito sabi dito sa ating binasa, ang pag-ibig ni Kristo ang kumihimok sa amin. At ngayon sinasabi sa nang ang isa ay namatay para sa lahat, kaya ang lahat ay namatay. Kaya sa magita ng gawa ng isang tao, si Adan, pumasok ang kasalanan sa mundo na ginagawang makasalanan ng lahat ng mga tao. Subalit, sinasabi sa 1 Corinto 5.22, sapagkat kung paanong kay Adan ang lahat ay namamatay, ganyan din kay Kristo ang lahat ay bubuhayin. Ang namatay kay Adan ay nabuhay kay Kristo. kaya ang isang tao ay namatay para sa lahat. Ang katotohan ng namatayang walang hanggang namatayang walang kasalanan ng Panginoon bilang kapalit, siya ang kapalit nating namatay. Kesa John 5:13, walang mahigit pang dakilang pag-ibig sa rito na ibigay ng isang tao ang kanyang buhay dahil sa kanyang mga kaibigan. Kayo aking mga kaibigan, kung ginagawa ninyo ang mga bagay na aking iniuutos sa inyo. Ang Panginoon, sa pamagitan ng pagliligtas sa atin na dating mga kaaway ng Diyos, ay naging mga anak ng Diyos at kaibigan na ni Kristo. Ang Panginoon, sa pamagitan ng kanyang pagkamatay para sa atin, ay binigyan tayo ng buhay. Sa pamagitan ng kanyang kamatayan, naging mga kaibigan na tayo ng Panginoon at tumanggap tayo ng bagong buhay. Kaya ang pahayag na kayo'y aking mga kaibigan, kung ginagawa ninyo ang mga bagay na aking iniuutos sa inyo, sinasabi nito ang mga nakaunawan ng pag-ibig na ito, ang mga nakatanggap ng biyayang ito, ay natural lamang po na susunod na sa turo ng Panginoon. Kasi sinabi niya, kung ginagawa niyo ang mga bagay na aking iniuutos sa inyo, kayo'y aking mga kaibigan. Tumanggap ng kaligtasan na isa ay namatay para sa lahat. Ang Panginoon na namatay bilang kapalit ng lahat, kasama ako at lahat kayo na naririto, siya ang namatay para sa atin sabi ng Biblia na ang tagapaglikha, kapantay ng Diyos at tanging anak ng walang hanggan at banal na Diyos, ang namatay bilang kapalit ng mga makasala ng gaya natin. Namatay siya para sa atin, sa halip na ako ang mamatay, ang Panginoon ang namatay kapalit ko. Isang tao para sa lahat, namatay si Jesus sa halip na ako. Upang ang mga nabubuhay sa pamagitan ng pagkamatay niya sa halip ko, binuhay ng Panginoon ang ating mga kaluluwa na dati mga patay sa mga kasalanan at pagsalangsang, na ang isa sabi dito ay namatay para sa lahat, ngayon ano ang layunin ng pagkamatay niya bilang kapalit ng lahat? Ang layunin nito ay upang tayo sa buhay, uh, dalhin tayo sa buhay sa pumagitan ng kanyang kamatayan. Ibig sabihin ng ang mga nabubuhay, sila ang mga tumanggap ng kaligtasan. Ibig sabihin ng pahayag na tumanggap ng kaligtasan na ipanganat na muli nagkaroon ng buhay na walang hanggan, ang mga gayong pahayag, sabi dito, upang ang mga nabubuhay ay wag nang mabuhay pa para sa kanilang sarili, kundi para sa kanya na alang-alang sa kanila ay nawatay at muling nabuhay. Kaya ngayon, ang mga tunay na nakaunawa at tumanggap ng napakalaki at kamanghamanghang biyaya ng kaligtasan, sila na mga tumanggap ng kaligtasan mula kay Kristo, hindi na sila nabubuhay para sa kanilang mga sarili. Alam nyo, bago matanggap ang kaligtasan, nabubuhay ng sila para sa kanilang sariling pagnanasa. Ang mga hindi pa tumatanggap ng kaligtasan, nabubuhay ayon sa walang kabuluhang bagay ng sanglibutan. Singusunod ang pagdanais ng kanilang mga laman. Ito ang paraan ng mga patay. Ngayon, ang mga tumanggap ng kaligtasan ay hindi na nabubuhay para sa kanilang mga sarili na singusunod ang kanilang sariling pagnanasa ng laman. Kundi para sa kanya na alang-alang sa kanila ay namatay at muling nabuhay. Kaya ang layunin ng ating kaligtasan ay pareho para sa ating mga kaluluwa at mga katawan na tinubos ng Panginoon na nagbigay ng kanyang dugo bilang kabayaran. Sabi sa 1 Korinto 6.19-20, At kayo ay hindi sa inyong sarili, sabagat kayo binili sa isang halaga, kaya't luwalhatiin ninyo ng inyong katawan ng Diyos. Ngayon, ang ating mga katawan, kaluluwa, lahat ng meron tayo ay sa Panginoon lahat. Tinubos ng kanyang malagang dugo at hindi na sa ating mga sarili. Bago natin natanggap ang kaligtasan, tayo'y ginawang bihag sa inanim ng kapangyarihan ni Satanas. Kahit alam o hindi natin ito alam, tayo'y bihag sa ilalim ng kapangyarihan ni Satanas na katadhana sa pagkawasa bilang kabayaran ng ating mga kasalanan. Mula sa kondisyong ito, niligtas tayo ng Panginoon. Ngayon, binayaran niya ang kabayaran ng ating mga kasalanan Kinuha niya ang parusa para sa ating mga kasalanan at napanaya tayo mula sa pagkaalipin sa kasalanan. Ngayon binigyan niya tayo ng buhay na dinadala tayo mula sa kamatayang tungo sa buhay. Ngunit, sabi, upang ang mga nabubuhay, ang layunin ng ating kaligtasan, sabi dito, upang ang mga nabubuhay, ang layunin na kaligtasan, kaya na sinabi ng Panginoon ay upang ang mga tunganggap ng kaligtasan ay wag nang mabuhay para sa kanilang sarili, kundi para sa kanya na alang-alang sa kanila ay namatay at muling nabuhay. Ngayon ang Panginoon na namatay para sa atin at nagbigay ng buhay sa ating mga kaluluwa, anong sinasabi ng Panginoon sa mga nabubuhay? Namatay siya para sa inyong mga kasalanan at tinubos kayo. Sinasabi niya namatay ako para sa iyo. Binayaran ko ang kabayaran ng mga kasalanan mo upang bigyan kita ng buhay. Ngayon, hinihiling ko sa iyo, mabuhay ka na para sa akin. Tinubos kita sa pamamagitan ng pagkamatay ko para sa iyo. Kaya nakikiusap ako sa iyo na sa natitiramang araw, na araw ng iyong mga buhay, huwag ka nang mabuhay para sa iyong sarili kundi para sa akin. Sinasabi niya, namatay ako para sa iyo, tinubos ko ang mga kasalanan mo magpakailanman. Kaya mawag ka nang mabuhay para sa inyong sarili kundi para sa akin. Ngayon anong isasagot niyo? Sabi, huwag nang mabuhay pa para sa kanyang kanilang sarili. Hindi na kailanman. Dati nabuhay ako para sa aking sarili para sa pagnanasa ng laman. Kaya dapat mabuhay na para sa Diyos sa mga tumanggap ng kaligtasan. Tignan natin sa Roma chapter 14. Roma chapter 14 verse 7 hanggang verse 8. Roma chapter 14 Roma chapter 14 verse 7 at verse 8. Basahin po natin ng sabay-sabay. Walang sino man sa atin nang nabubuhay sa kanyang sarili at walang sino mang namamatay sa kanyang sarili. Kung nabubuhay tayo sa Panginoon tayo nabubuhay o kung namamatay tayo sa Panginoon tayo ay namamatay. Kaya't mabuhay man tayo o mamatay, tayo sa Panginoon. Sabi, walang sinuman man sa atin. Tindukoy po rito ang salitang atin, tayo, mga tinubos sa krisyano. Ngayon, tayo ng mga tumanggap ng buhay na walang hanggang na magkakasama, tayo pagmamayari na na nag-iisang Diyos bilang ating ama. Kabilang tayo sa isang pamilya, brothers at sisters na may parehong layunin sa buhay, at nabubuhay tayo na may walang hanggang pag-asa. Sabi, atin, mga anak na maaaring tumawag sa Diyos bilang ating ama. Mga krisyano na ipanganak na muli. Sabi, walang sino man sa atin ang nabubuhay sa kanyang sarili, at walang sino mang namamatay sa kanyang sarili. Walang sino man sa atin ang nabubuhay sa kanyang sarili at walang sino mang namamatay sa kanyang sarili. Anong palagay niyo rito? Ang reaksyon niyo ba sa pahayag na ito ay isang amen? Ibig sabihin totoo. Oo, totoo ito. Ibig sabihin ng amen ay totoo ito. Kaya hayaang maging kayo nga ito. Ganito ba nabubuhay? Kayo sa inyong buhay? Walang sino man sa atin na nabubuhay sa kanyang sarili at walang sino man namamatay sa kanyang sarili. Kung nabubuhay tayo sa Panginoon tayo nabubuhay o kung namamatay tayo sa Panginoon tayo namamatay. Kahit mamatay man tayo o mabuhay tayo sa Panginoon. Sinasabi ng mga talatang ito na dahil binili tayo sa pamamagitan ng ibinaya na dugo ng Panginoon, hindi na natin pagbamayari ang ating sarili. Kaya't mabuhay man tayo o mamatay tayo sa Panginoon, wala na tayong karapatang mabuhay para sa ating sarili at hindi na rin tayo malaya na mamatay para sa sarili natin. Ngayon ang ating buong pagkatao, katawan, kanuluwa at natitirang buhay ay sa Panginoon. Dahil ang Panginoon ang nagpabanal sa atin sa mundo sa pumagitan ng kanyang mahalagang duko. Sa ating lahat, walang sinumang mang nagmamayari ng anumang, lahat ay sa Panginoon. Kaya na, walang sino man sa atin ang nabubuhay sa kanyang sarili at walang sinumang namamatay sa kanyang sarili. Kahit mabuhay man tayo o mamatay, tayo sa Panginoon. Ang katotohanan ng ito ay hindi lamang sa salita kundi isang katotohanan nito sa ating puso at buhay. Dapat itong isabuhay, Kaya sabi dito Romans 14:9, sapagkat dahil dito si Kristo ay namatay at muling nabuhay upang siya ay maging Panginoon ng mga patay at gay din ng mga buhay. Dahil sa layuning ito ang Panginoon ay namatay at muling nabuhay. Ang dahilan kung bakit namatay at muling nabuhay ang Panginoon para sa atin ay upang ang mga taong naligtas ay hindi na mabuhay para sa kanilang sarili kundi para sa Panginoon na namatay at muling nabuhay para sa atin. Ito ngayon ang layunin ng ating kaligtasan. Ngayon dapat na tayong mabuhay ayon sa layunin ng Panginoon na nagligtas sa atin ngayon. Ngayon, ang kaligtasan ay sa pumagitan ng biyaya ng Diyos. Naligtas tayo dahil sa kanyang dakilang biyaya at hindi na tayo makakapamuhay ayon pa sa sarili nating kalooban. Kasabi ay huwag nang mabuhay pa para sa kanilang sarili. Dapat akong mabuhay para sa Panginoon na namatay at nabuhay para sa mga makasalanang ng ko. Tatanungin, tatanungin tayo ng Panginoon, Namatay ako para sa iyo, binuhos kong aking dugo upang patawarin ang iyong mga kasalanan magpakailanman. Iniligtas ko ang iyong kalwa. Anong ginagawa mo para sa akin? Sa John 21.15, ang muling nabuhay na si Jesus ay nagpakita sa kanyang mga alaga. Nagtanong siya, Sinabi ni Yesus kay Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, minamahal mo ba ako? Nangigit kayo sa mga ito? Tatlong beses nagtanong si Jesus at sumagot si Pedro sa kanya ng tatlong beses. Ang sagot sinabi niya sa kanya, Opo, Panginoon, nalalaman mo na minamahal kita. Tiniyak ni Pedro na hindi niya ipagkakaila ang Panginoon kahit na mamatay siya. Gayunpaman, nung dakpin na ang Panginoong Isus, sinundan siya ni Pedro sa malayo? At may isang taong nagsabi na siya ay alagad ni Jesus. Sabi niya, hindi. Hindi ko kilala si Jesus. Tilanggi niya ito tatlong ulit siyang sumumpa at nagsalita ng masama. Talagang naduwag siya. Bakit? Natakot siyang mamatay sa oras na iyon. Ang dahilan ay bagawan sumusun siya sa Panginoon sa loob ng tatlo't kalahating taon at nakinig sa kanyang mga salita. Hindi pa niya lubos noon na nauunawaan ang biyaya ng Panginoon. Hindi sila naniwala na ang Panginoon ay mamamatay at muling mabubuhay at kapag naging hari ang Panginoon, lahat ng mga alagad ay susunod sa kanya. Kaya tumakas sila. Ipinagbili ng isa sa si Yesus sa halagang perasong pila at ang iba'y tumakas. Kung hindi nabuhay muli ang Panginoong Yesus, walang sino man ang mananampalataya sa kanya. Si Yesus na muling nabuhay ay nagpakita ngayon sa mga alagad at tinipun silang muli. Sabi niya Simon, anak ni Juan. Simon ang dating pangalan ni Pedro. Bakit niya siya tinawag sa kanyang dating pangalan? Binago niya ang pangalan na Simon sa Pedro. Pedro na ibig sabihin ay bato. Ang bato ay tumutukoy sa pananampalataya. Ngunit si Pedro ay tila naging muhangin sa halip na bato, kaya't magsimula tayong muli parang ganon. Si Simon na anak ni Juan, simulan nating muli mula sa pampang ng dagat ng Galilea kung saan unang tinawag na Yesus si Pedro. Paano ito sisimulan? Ito ang panimula, simon anak ni Juan. Minamahal mo ba ako nang higit kaysa sa mga ito? Higit kaysa sa iba. Bagaman itinanggi ng lahat ang Panginoon, sinabi ko na hindi ko itatanggi ang Panginoon. Subalit ano ang nangyari? Minamahal mo ba ako nang higit kaysa sa mga taong ito? Alam na alam nito ni Pedro. Lubos niyang pinagsisiyan ng kanya mga kasalanan. Kahit ano pa ang sasabihin niya sa Panginoon, sabi niya Panginoon, nalalaman mo na minamahal kita. Ngayon ay tunay na minamahal na kita Panginoon. Ano ang sabihin ngayon ni Pedro ay totoo. Tatlong ulit niyang tinanong ito, si Pedro ay sumagot, tatlong beses lang nalalaman mo. Nalalaman niya ang lahat ng mga bagay. Alam din niya na ipinagkanulo ko ang Panginoon. Ngunit ngayon na pinatawad na ng Panginoon ang aking mga kasalanan, Tunay na minahal, minamahal ko na siya. Tunay na nanampalataya si Pedro sa Panginoon. At ang pag-ibig niya ngayon sa Panginoon ay tapat. Minamahalo ba ako ng higit kayo sa mga bagay sa sanglibutang ito? Tatanungin din sa atin ang Panginoon ng Panginoon ang parehong tanong na ito. Dapat tayong sumagot. Dapat nating isagot kung ano ang nasa ating puso. Nalalaman po niya ang lahat ng bagay. Dahil alam ng Panginoon ang ating puso, dapat nating sagutin ng eksakto kung ano ang nasa ating mga puso. Minahal tayo ng Panginoon sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanyang buhay. Natural lamang na mahalin din natin ang Panginoon ng higit sa lahat ng bagay sa sanlibutang ito. Walang anumang paraan na maaari nating suklian ang pag-ibig na iyon. Hindi ko masusuklian ang biyayang binigay mo sa pamamagitan ng pagmamahal mo sa akin, ngunit ang aking mahinang puso at hamak na katawan ay magiging alipin mo. Ang katawan ko, ang kaluluwa ko, at ang natitira kong buhay, ang lahat ng ito ay sa Panginoon na. Hamabuhay man ako, pakiusap, umamatay, pakiusap, gawin mo ang iyong nais, Panginoon. At mula roon, nagtungo si Pedro sa Roma upang mangaral sa kanyang natitirang buhay at sinabi na ipinako siyang pabaliktad, patiwarik at namatay. Sa kanyang natitirang buhay, minahal niya ang Panginoon ng lubusan at namatay para sa Panginoon. Ang sagot ni Pedro ay pinatutuhanan sa kanyang buhay. Gano'n rin si Pedro, Pablo. Maging si Pablo na hinawakan sa pamamagitan ng pag-ibig ni Cristo, ay hindi na nabuhay sa kanyang sarili para sa kanyang sarili. Kundi sa kanya, sa Diyos, na siyang namatay at muling nabuhay para sa kanya at siyang namatay para sa Panginoon. Ang lahat ng pananampalataya ay tunay at katotohanan. At lahat ng nananampalataya sa katotohanan ay dapat na maunawaan din ang katotohan iyon sa ating puso at buhay. Bagaman lumapit tayo sa Panginoon sa pamamagitan ng ating labi at hindi siya ginagalang, sabi, at kanilang, ang kanilang puso ay malayo sa akin. Ginagalang ako ng bayang ito sa kanilang labi subalit ang kanilang puso ay malayo sa akin. Marcos 7.6 Bakit tinatawag niyo akong Panginoon, Panginoon, ngunit di niyo ginagawa ang sinasabi ko? Hindi ito tunay na pananampalataya kung tunay na nanampalatay tayo sa Panginoon, dapat itong mahayag sa ating labi, puso at mga gawa. Ito ang tunay na pananampalataya. Kaya nga, walang sino man sa atin ang nabubuhay sa kanyang sarili at walang sino man mamatay sa kanyang sarili. Mabuhay man ako para ito sa Panginoon. Mamatay man ako para ito sa Panginoon. Kaya sabi po ng isang kanta, If I live, I live for you. If I die, I die for you. I belong to you. In life or death. Opo, dapat nating magawa sa ating mga puso at buhay. Pag-isipan po nating maigi ang ating mga sarili. Nangyayari ba talaga ito sa aking buhay matapos kong manigtas? Kung may bagay kayong mas iniibig kaysa sa Panginoon, hindi po ito gusto ng Panginoon. Kesa Mateo Kesa Mateo 10.37 ang umiibig sa ama o sa ina ng higit kay sa akin ay hindi karapat dapat sa akin. At ang umiibig sa anak na lalaki o anak na babae ng higit kay sa akin na hindi karapat dapat sa akin. Ibigin at galangin ninyo ang inyong mga magulang, asawa, mga anak, mga kapatid. Dapat kayong umibig, ngunit hindi kayo maring umibig na mas higit kaysa sa pag-ibig nyo sa Panginoon. Ito ang kailangan sa atin ng Panginoon. Binigay ng Diyos ang kanyang tanging anak. Kaya sa Roma 32. Siya na hindi pinagkait ang kanyang sariling anak kundi binigay dahil sa ating lahat. Binigay niya maging hanggang sa kamatayan. Ang pag-ibig ng Diyos ay si ganap. Gaano kahigit ang maaari nating gawin upang suklian ang pag-ibig na iyon? Kaya dapat nating pag-isipan ito. Kaya ngayon, matapos malingtas, ang natitira nating buhay ay dapat na mabuhay lamang para sa Panginoon. Naligtas na tayo at naging mga anak ng Diyos. Mayroong maluwalhating pag-asa na makapasok sa walang hanggang kaharian ng Diyos. Ito ang natatanging resulta ng pagkamatay ng Panginoon para sa akin, pagpapatawad ng aking mga kasalanan magpakilanman at ang pagwasa sa kapangyarihan ng kamatayan. Kaya nga, sabi sa awit 116 verse 12, Ano ang aking isusukli sa Panginoon sa lahat niyang kabutihan sa akin ano ang aking susukli sa kanyang dakilang biyaya? Bagaman matay ng isang daang ulit ang hamak kong katawan para sa Panginoon, hindi nito masusuklian ang biyayang ito. Bagaman hindi kita masuklian, bagaman hindi ko masuklian ang kabutiang binigay mo sa akin sa pumagitan ng pagmamahal sa akin, unit ang aking mahinang puso at hamak na katawan ay magiging alipon, alipin mo na. Opo, ako ay sa iyo, ang alipin ay walang pagnanais, walang plano, walang pamantayan, walang karapatan at iba pa. Nabubuhay lamang siya para sa nagmamay nagmamayari sa kanya. Sinabi rin ni Jesus na siya ay alipin sa harapan ng Diyos. Kaya nga po, sa Filipos 2, sa isang gang 8, na siya bagaman nasa anyo ng Diyos, ay hindi niya itinuring na isang bagay na dapat panghawakan ng pagiging kapantay ng Diyos. Siya ang anyo ng Diyos, sang laman, bagaman Diyos sa pagpaglikha, tatlong persona ay iniwan ang posisyong iyon, kinuha ang anyong alipin na naging katulad ng tao. Ang Diyos na nagbaglikha ay naging tao. Sa simula, si Jesus ay hindi tao, siya mismo ang Diyos, sabarit iniwan niya ang posisyon ng Diyos at sabi kundi hinubaran niya ang kanyang sarili at kinuha ang anyong alipin. Ang pagiging alipin ay nangamahulugang lubos na pagsunod. Kisa Filipus 2.8 at palibas natagpuan sa anyo ng tao, siya ay nagpakababa sa kanyang sarili at naging masunurin hanggang sa kamatayan, maging sa kamatayan man sa krus. Sumunod siya hanggang sa kamatayan. Ang pagsunod, ito po ay pagsunod na may malugod na puso. At ang pagpapasako pa yung pagsunod, bagaman hindi mo na isa sumunod. Sumunod siya hanggang sa kamatayan. Ano pa o paano ang dapat pa niyang gawin? Ginawa niya ito para sa atin. Ngunit ano ang ginagawa natin? Kung magawa ka lamang sa ping nais mo, kung hindi ka gumaga sa ping hindi mo nais, hindi ito tunay na pagsunod. Maging tayo ay dapat na sumunod hanggang sa kamatayan. Ganito tayo na buhay o mabuhay para sa Panginoon. Ang Panginoon na ngayon ang Panginoon ng buhay natin. Ngayon mula sa araw na ito, hindi na ako ang Panginoon ng aking sarili. Hindi na ako ang Panginoon ng aking buhay. Ang aking Panginoon ay ang Panginoon kaya tinatawag natin, Jesus siya ang Panginoon. Ang Panginoon ng pananampalataya at Panginoon ng kaligtasan. Kasi sa Hebrews 12.2, pagmasal natin sa Jesus na siyang nagtatag at nagpasakdal ng ating pananampalataya, ang Panginoon, siya ang Panginoon ng aking buhay. Ngayon ang aking plano, pag nanais, lahat ng ito ay namatay kasama ng Panginoong Isus. Kaya sa Galatia 2.20, ako'y ipinakong kasama ni Kristo. Ang maipako ay nangangahulugan ang pagnanais ko, plano, pagpapasya, karapatan, lahat ng bagay na ito namatay kasama ng Panginoon. Tapos na ito. Hindi na ako nabubuhay kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. Ang Panginoon na nasa akin ay ang Panginoon ng aking buhay. Ganap na po ito. Bagaman ako'y kanyang buhay o patayin, kung mabubuhay, mabubuhay tayong kasama ng Panginoon. At kung mamamatay, mamamatay tayong kasama ng Panginoon at papasok tayo sa walang hanggang kalulatian kasama ang Panginoon. Ano ngayon ang dapat nating katakutan? Ngayon dapat po nating maunawaan na ang natitira nating buhay ay dapat sa Panginoon lamang. Sa mga tuwid, sa 1 Korinto hanggang 20 At kayo ay hindi sa inyong sarili sabagat kayo binili sa isang halaga. Gayun din po sa 1 Korinto 7.23, Kayo binili sa halaga, huwag kayong maging alipin ng mga tao. Kaya binili kayo sa isang malaking halaga, Kaya huwag na kayong maging alipin ng mga tao. Ngayon ang katawang ito at ang espiritu ay hindi na sa akin. Binili na ito sa isang malaking halaga at ipinagkatiwala sa atin. Kasi sa 1 Corinto 6:19 hindi ba ninyo nalalaman ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo na dinanggap ninyo mula sa Diyos. Bago bago natin makamit ang kaligtasan, inisip natin natanggap ko ang katawang ito mula sa aking mga magulang. Kasi tayo ng ating mga magulang, tama naman ito, ngunit sa pamagitan ng anong kapangyarihan nila tayo naggawang ganito. Sa awit 139.13, sabagat hinubog mo ang aking mga nasa loob na bahagi, at sa bahay na bata ng aking ina ako yung hinabi. Sa verse 14 ako'y magpapasalamat sa iyo sa ang pagkagawa sa akin ay kakilakilabot at kamanghamangha. Tama po, na parang ang buong sang ay inilagay sa katawang ito, ito ay kakilakilabot at kamanghamangha. Nilikha tayo ng Diyos. Nilikha niya ang katawan ko. Nilagay ang aking spirito. At siyang nagtubos sa aking spirito ay ang Diyos. Ngayon tinanggap mo ang katawan. Katawang iyan mula sa Diyos. Hindi ito natanggap mula sa mga magulang. Sa mga nakamit ng gamit ng kaligtasan. Maging ang kanilang pisikal na katawan ay mula sa Diyos. Binigay niya ito. Binayaran ito ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang dugo ang Espiritu Santo ay nananahan na sa atin at ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo, ang tatlong persona ng Diyos ang namumuno sa isang katawang ito kaya hindi natin maaaring abusuhin ng ating buhay. Ang aking katawan, Espiritu, oras na binibigay sa akin, kabataan, ang lahat ng bagay, walang bagay na sa akin. Anong sa akin? Wala. Lahat ng bagay na mayroon ako ay pag-aari ng Diyos. Kaya nga, kayo ay hindi sa inyong sarili sapagkat kayo binili sa isang halaga. Huwag kayong maging alipin ng mga tao. O maging alipin ng laman, o maging alipin ng singman. Ngayon ang Panginoon ng aking buhay ay tanging ang Panginoon. Mabuhay man ako, ito ay para sa Panginoon. Ang bagay na ito ay dapat na maging malinaw. Paano kung sa tuwing nais mong mabuhay para sa Panginoon, mabubuhay ka para sa Panginoon? At kapag nais mong mabuhay ayon sa iyong sariling pagnanais, ay magbubuhay ka rin sa paraang gusto mo? Pahihintulutan ba ng Panginoon na mabuhay ka ng ganito? Hindi po. Hindi niya ito pahihintulutan. Kung titignan halimbawa ang mga apostol at mga kresyano na naunang nabuhay sa atin, tunay na lumus silang nabuhay para sa Panginoon. Nabuhay sila para sa Panginoon at maraming iba sa kanila na matay para sa Panginoon. Hindi ito isang bagay na kakaiba, natural lamang ito, natakbo ng buhay. Ngayon ang katawan, spirito, lahat ang meron ako, hindi sa akin. Kung may bagay na inaari mong sayo, pakita mo sa amin. Ano ang bagay na talagang pag-aari mo? Kung isa sa alang-alang ang malaking halaga ng ipinambili niya rito, maging ang aking buhok ay inaalagaan at pinangungunuan ng Panginoon. Hindi niya ako basta lamang iiwanan kahit saglit. Binabantayan niya ako. Ngayon na ako ng Panginoon sa malaking halaga, ano ang mangyayari sa ating buhay? Alam niyo po yung kwento ng Titanic, di po ba? Ginawa ito noon sa United Kingdom around 1912. Nang panahon iyon, ito ang pinakamalaking bagay na gumagalaw sa buong mundo. Pinakamalaking bagay na gumagalaw, barko o anumang bagay. Umalis ang barko sa UK at patungo ito sa New York. Mayroong nasa 2,208 katao ang nakaskay rito. Masaya silang naglalayag hanggang sa makarating sila Malapit sa Canada, at alam nating lahat bumanggal sa isang malaking iceberg na naging dahilan ng paglubog nito. Totoo po ito. Ang paglubog ng barko ay natuklasan. Natagpuan na nila ito. Ganyan pa man, sa 2,208 na pasahero nito, 1,514 katawang namatay at 694 lamang ang nakaligtas. Ito ang nakatala sa statistics. Dahil may kaunti lamang noon sa mga lifeboats. Sa una, tanging mga kababaihan at bata yung pinahuntutulutang makasakay, makasakay doon sa mga lifeboats. At nagsimula ng unti-unting nagsimula ang kaguluhan sa mga naiwang mga kalalakihan. Ang bawat isa ay humahanap ng lugar. Kaya bilang tugon, ang mga namamahala ay tumayong may dalang baril para makontrol na sinasabing mamamaril kami kapag may paglabag. Dahil nag-uulan po ang mga tao. Kaya para maprotekta ang mga tao, yun ang kanilang sinabi. Kumantong ngayon sila sa pagpapalabunutan. Dahil kung ang lahat ay sumakay sa lifeboat, lulubog din ito at mamamatay ang lahat. Sa mga tweet, hindi lahat ay maaaring makasakay. Kaya nagpalabunutan po sila. At kapag nabunod, mabubuhay sila. Kapag hindi, haharap sila sa kamatayan. Ngayon habang nagpapalabunutan sila, may nangyari at ito po ay totoong kwento na talagang nangyari sa panahong iyon. Sa panahong iyon, may dalawang magkaibigan. Isa sa kanila ay mananampalataya. Nananampalataya kay Jesus habang ang isa hindi pa po nananampalataya, hindi paligtas. Ang kaibigan na naligtas ay nabunot. Siya ang nabunot at napahintulutan siyang mabuhay. Ngayon, ay maaari na siyang makasakay sa lifeboat at maligtas. Gayunpaman, namutla ang kaibigang hindi paligtas dahil sa takot sa kamatayan. Kita talaga pong nakakaawa ito. Nakakaawa siya dahil mamamatay. Hindi dahil mamamatay siya, kundi dahil kapag namatay ang kaibigan niya, mapupunta siya sa impyerno. Kaya ang may hawak ng tiket na maliligtas ng buhay ang mananampalataya, sabi niya, dapat mo itong kunin. Kailangan mo mabuhay. Sumagot ang kaibigan niya, ano ang nangyayari? Anong sinasabi mo? Hindi mo aring sa pripesyo ang sarili mong buhay para sa akin. Hindi ko ito matatanggap. At sinabi uli niya, dapat mo itong kunin. Ayos lang sa akin na mamatay sapagat ako'y ligtas na. Kaya pupunta ako sa langit kahit na mamatay ako. Ngunit ikaw, kung mamatay ka, mapupunta ka sa imperno. Kaya dapat mabuhay ka pa. Isang bagay ang hinihingi ko Kapag umalis ka, pakiusap, unawain mo ang biyaya ng Diyos at tanggapin ang kaligtasan at magkita tayo sa langit. Inabot niya ang tiket at pininit siyang makaalis at sinabi niya, Bilis, bilis! Kaya ang kaibigan na hindi mananampalataya, kinuha yung tiket at sumampas sa lifeboat at nabuhay siya. Iyon ang huling hiling ng kanyang kaibigan na namatay sa halip na siya. Dati ang tingin niya sa imbitasyon ng kaibigan niya na makinig sa salita ng Diyos ay biro lang. Ngunit ngayon dumalo na siya sa church at maari may nakilala siyang ligtas at nakinig siya ng ibanghelyo at talaga pong natanggap niya ang kaligtasan at di kalaunan naging evangelist at nung naging mga na siya, sinabi niya, Ladies and gentlemen, dalawang tao ang namatay para sa akin. Ang isa ay ang tanging anak ng Diyos, Seso Cristo, na namatay para sa aking spirito. At ang isa ay ang kaibigan ko na namatay sa halit na ako para maligtas ang katawan ko dalawang tao ang namatay para sa akin. Nakamamanghang kwento, di po ba? Para sa atin, hindi man dalawa, pero may isang namatay para sa atin. May namatay para sa espiritu ko sa hanip na ako. Ang kaibigan ito, hindi lamang niya naranggap ang kaligtasan gaya ng puling hining ng kanyang kaibigan na namatay para mabuhay siya, kundi maging nang naging mangaral din siya ng ibanghelyo at sa pumagitan nito, masusuklian niya ang biyayang natanggap niya kinatural lamang na ipamuhay natin ang natitirang buhay natin para sa Panginoon na hindi lamang namatay para sa atin kundi nabuhay ding muli. Kaya nga sa awit 118.17, hindi ako mamamatay, kundi mabubuhay at ang mga gawa ng Panginoon ay isa sa naisay. Bakit tayong mga ligtas sa tao ay hindi dapat mamatay, kundi mabuhay pa? Bakit kailangan tayo na magtagal pa Upang masunod ang mga mundong pagnanais? Para po ba ito doon? Nabubuhay ba kayo dahil hindi pa kayo namamatay? Nabubuhay pa para sa makamundong pagnanais? Hindi, hindi na po. Sa kanunayan, para sa isang ligtas, kapag nabubuhay tayo ayon sa kalooban ng Panginoon at pagkatapos ay namatay, papasok tayo sa ganoong kaluwalatean. Gano'n man kaganda ang mga bagay sa lupa, hindi ito maiaambing sa kaluwalatean ng langit. Kaya ang kung bakit ang ligtas na tao ay hindi pa namamatay at patuloy na nabubuhay ay upang mamuhay siya ayon sa kalooban ng Panginoon. Gaya ng sabi sa awit 6616, Kayo'y magsiparito at inyong dinggin kayong lahat na naratakot sa Diyos at ipahayag ko kung ano ang kanyang ginawa para sa aking kaluluwa. Maraming bagay ang ginawa ng Diyos ngunit ang pinakadakilang at pinakamangang bagay na ginawa ng Diyos ay ang ibigay niya ang kanyang tanging anak upang matay sa krus para sa kasalanan ng sanlibutan at sa pamamagitan ng kanyang dugo na patawad ang kasalanan natin magpakailanman at sa pamamagitan ng kanyang muling pagkabuhay, mabubuhay ang mga kaluluwang gayon. Noon ay patay dahil sa pagsalangsan at kasalanan upang gawin silang mga anak ng Diyos at upang gawin silang mga tao para sa kaharian ng langit magpakailanman. Kaya hindi ako mamamatay kundi mabubuhay at ang mga gawa ng Panginoon ay sasalaysay. Bakit tayo mga naligtas ay buhay pa at di pa namamatay? Nabubuhay ba tayo dahil hindi pa tayo namamatay? Nabubuhay ba tayo para mas ang ang makamundong pagnanais? Sagutin niyo po ako ng tapat. Ang dahilan kung bakit nabubuhay ako at hindi namamatay ay nakasulat sa Biblia upang ipayag kung ano ang kanyang ginawa para sa aking kaluluwa. Awit 6616, ipahayag ko kung ano ang kanyang ginawa para sa aking kaluluwa. Alam natin kung ano ang ginawa ng Diyos sa ating kaluluwa. Nabubuhay tayo para sa Diyos sa pumagitan ng pagbabahagi niya at pagliligtas ng ibang kaluluwa. Ano ang ibig sabihin ng mabubuhay tayo para sa Diyos? Kalooban ng Diyos na hindi na tayo mamuhay ulit ayon sa ating kagustuhan, kundi ayon sa kung ano ang nais ng Diyos na gawin natin, ay iyon. Iyon ay ang ibahagi, yung tinupad ni Kristo, ni Jesus sa kurus upang mas marami pang kaluluwa ang maligtas. Ito ngayon ang nais ng Diyos. Hindi ako makamatay, kundi mabubuhay. At ang mga gawa ng Panginoon ay sasanaysay. Ito ang gawain ng Diyos para sa aking kaluluwa. Sapagkat maunawaan natin ito at sinampalatayanan, dapat natin itong ipangaral. Maraming tao sa palibot natin, hindi pa alam ang tungkol sa kanilang kaluluwa. Patungo sa walang hanggang pagkawasak kapag namatay sila ngayong araw. Ganang taong ibinwis ang kanyang buhay para sa kanyang kaibigan na Mamamatay sana noong papalubog ang Titanic? Hindi dahil naawa siya sa kanya, kundi alang-alang sa kanyang kaluluwa dapat tanda tayong mamatay din upang maligdas pa ang ibang mga kaluluwa Sa sila unang iglesia, alam niyo po, walang alagad ang namatay dahil sa katandaan sa pangangaral ng ibanghelyo. Lahat sila pinatay, minartir. Hindi lang ang mga mga alagad, maging sa si Esteban pinagbabato habang nangangaral ng ibanghelyo at ano hindi natin alam kung ilan pa sa mga manggagawa ng Panginoon at mga Krisyano ang nagsakripisyo ng kanilang sarili hanggang sa kamatayan habang dinadala sa atin ang Ibanghelyo. Ano ang gagawin natin ngayon? Inaakala niyo ba na ligtas sa kayo at ngayon ay pwede na na mabuhay ayon sa gusto niyo? O so kung anong nakikita niyong nababagay at kapag dumating ang panahon, pwede na kayong pumunta sa Panginoon? Sa Hebrews 2 verse 3, paano nga tayo makakatakas kung ating pababayaan ang ganito kadakilang kaligtasan? Maging ang mga hindi ang mga maging ang mga ligtas na hindi nila alam kung actually kung gaano kadakilang kaligtasan. At sapagkat hindi nila alam kung gaano ito kadakilang at kaganda, pinababayaan nila ito. Tayo mga ligtas, alam niyo po, dapat alam na alam natin to alam na natin kung gaano kadakila at kaganda ang ating kaligtasan, kung gaano kadakila at kahalaga ang ating kaligtasan, at anong din dapat pahalagahan ang kaligtasan ng ibang kaluluwa. Ang taong iyon sa lumubog na Titanic, labis na, na naawa sa kanyang kaibigang mapupunta sana sa impyerno, kaya pinili niyang mamatay sa hanip na siya. Ang sino mang nangangaral ng Ibanghelyo? Ay magkakaroon din ng ganung uri ng puso kung nalalaman mo na ang kaluluwa mo ay mahalaga, ngunit hindi mo naunawaan ang kaligtasan ng ibang kaluluwa ay dakina at mahalaga, kapag gayon pababayaan mo ang kaligtasan ng taong iyon at hindi ka magiging interesado sa pangangaral ng ibanghenyo. At sasabihin mo lang, oh dapat kang maligtas, hmm? dapat kang pumunta sa langit, ayaw kong pumunta ka sa impyerno. At kapag hindi ito umubra, susuko ka na. Hindi nyo dapat gawin ito. Dapat kayong mag-evangelize hanggang maunawaan niya ang ibanghelyo at dapat mo siyang ipanalangin. Maari kung ang iyong kapamilya o mga kaibigan na hindi ligtas ay napunta sa imperno, sasabihin nila, Hinayaan mo punta kami? Sa imperno at ikaw sa langit? Pagkatapos ay sasabot ka, Bakit? Pinabayaan ba kita na naman ako sa iyo? Sinabi ko sa iyo ang na dapat kang maligtas na mapupunta ka sa imperno kung hindi ka maliligtas. At sasabihin niya, kung mas naging masigasig ka lang sana, na may pagluha, na unawaan ko sana, pero hindi mo ginawa. Hindi ba sila nagmagdadamdam magdadamdam sa'yo? Gaano tayo kasigasig mag-evangelize? Maging sa mga kapamilya natin, sinasabi natin na parang wala lang. Sabi lang natin, dapat kang madigtas. At isipin mo, kung ang kaluluwang yun ay sa impyerno kapag namatay siya ngayong araw, hindi ba magpakailanman impyerno na siya? At hindi ba sila magdadamdam sa Ang ginagawa natin upang masuklian na ang ginawa ng Diyos ay ito, hindi ako mamamatay kundi mabubuhay at ang mga gawa ng Panginoon ay isa sa laysay. Kung ano ang nagawa ng Panginoon, kung ano ang nagawa ng Panginoon para sa aking kaluluwa, namatay din siya para sa kanila at dapat ko itong ipangaral sa kanila. Kaya nga sa gawa 20-24, sabi ni Pablo, hindi ko tinuturing ang aking buhay na mahalaga sa aking sarili. Upang maganap ko lamang ang aking katungkulan at ang ministering tinanggap ko sa Panginoong Yesus na magpatuto sa magandang balita ng biyaya ng Diyos. Sa si pusong Pablo ay nabigyan ng Diyos ang dakilang gawain. Ang tapusin ng gawain ng pangangaral ng Ibanghelyo ng biyaya ng Panginoon na matay sa krus, nagdanak ng kanyang mahalagang dugo para sa kapatawaran ng mga kasalanan magpakailanman. Kailan siya matatapos? Iyon ay kapag namatay na siya. Ngunit hindi ko tinuturing ang aking buhay na malaga sa aking sarili, sabi niya. Sa 2 Corinthians, alang-alang sa pangangaral ng ibanghelyo, si Pablo naging hubad, nagutom, hindi makatulog, hindi kumain, kinilaw, pinalo maraming beses. no bilanggo ng maraming beses, maraming beses, muntik mamatay, binato ng maraming beses. At iniwanan nila. Sa pag-aakalan batay na siya, ngunit nabuhay siyang muli, ipinangaral niya ang ibanghelyo. Si Pablo ay may maalab na pagnanais sa magtungo sa Roma at mangaral noong ang panahon. Sabi nila, all roads lead to Rome. Dinala siya bilang-bilanggo sa Roma. Nung singubukan siyang patay ng mga Hudyo, si Apostol Pablo, parehong Hudyo at Romano, ay nagsalita, dudulog ako kay Cesar. Kung dudulog siya kay Cesar, kailangan niya magtungo sa Roma at umarap sa paglilitis. Kaya dalawang taon po siyang nasa house arrest, nangaral siya ng Ibanghelyo, kalaunan pinugutan ng ulo. Sa huling bahagi ng Gawa 28, sinabi na si Pablo ay nangaral ng dalawang taon at wala na tayong narinig tungkol sa kanya. Namatay na siya. Kasi sa 2 Timothy 4.6, sabi niya, tungkol sa akin, ako'y ibinuhus na tulad ng inuming handog at ang panahon ng aking pagpanaw ay dumating na. Ang inuming handog ay ang anay na dugo sa lupa. Tungkol sa akin, ako'y ibinubuhos na tulad sa inuming handog at ang panahon ng aking pagpanaw ay dumating na. Talagang ibinuhos po siya Ibig sabihin ng araw ay paparating na kung saan makakatagpo niya ang Panginoon na hinihintay niya dahil mamamatay na siya. Kaya sabi niya, nakipaglaban ako ng mabuting pakikipaglaban, natapos ko ang aking takbuhin, iningatan ko ang aking pananampalataya. Kaya mula ngayon ay na sa akin ang putong ng katwiran na ibibigay sa akin ng Panginoon na tapat na hukom sa araw na iyon. Umawit siya ng maluwalhating tagumpay, awit ng tagumpay, Ngunit sa Apostol Pablo ay gustong-gustong makapunta sa Savana. Ito po'y isang lugar sa Espanya, sa Roma, upang makaral. At nung nakarating siya doon, daging bilanggo siya, bilang probation, sa loob ng dalawang taon at nangaral. Kaya bakit hindi nila siya binigyan ng isa pang pagkakataon at hinayaan na matapos sa loob ng dalawang taon? Iyan din ang tanong ko, ngunit wala iyan sa aklat ng mga gawa. Ang aklat ng mga gawa ay nagpapatuloy pa hindi ito aklat ng mga gawa, kundi actually aklat ng banal na spirito. Ito ang aklat ng iglesia at magpapatuloy ito hanggang sa araw na dumating na ang Panginoon. Kitinuturing ko ang dalawang taon niya sa Roma bilang maliit na bahagi ng dalawang libong taon ng kasaysayan ng Krisyanismo. Ang gawa ng banal na spirito ay nagpapatuloy maging hanggang ngayon. Naniniwala ako na ang pagdurusa ng mga apostol ay magpapatuloy hanggang sa buhay natin kaya magiging napakalaking kasalanan sa harap ng Diyos kung hindi natin ibabahagi ang Ebanghelyo. Kaya sabi sa Santiago 4.17, Kitang ang sino mang nakakaalam ng paggawa ng mabuti, ngunit hindi ito ginagawa, ito ay kasalanan sa Kanya. Mabuti ang paggawa ng kalooban ng Diyos. Sa Santiago 4.15.16, kung lulubin ng Panginoon, kami ay mabubuhay at gagawin namin ito o iyon Sabalit so, ngay nagmamalaki kayo sa inyong mga kayabangan. Ang lahat ng gayong pagmamalaki ay masama. Kung lulubin ng Panginoon, kami ay mabubuhay. Kung lulubin ng Panginoon, kami ay mamamatay. Kung lulubin ng Panginoon, kami ay gagawan nito at iyon. Kung hindi lulubin ng Panginoon, hindi kami gagawa. Kung lulubin ng Panginoon, gagawin namin iyon. Ang lahat ng gayon ay pagmamalaki, sabi gayon ay pagmamalaki ay masama. Ang anumang hindi nababagay sa kalooban ng Diyos, ibig sabihin masama. Ang sino mang nakakaalam ng paggawa ng mabuti, Anong higit na katwiran meron kaysa sa pangangaral ng Ibanghelyo at sa pagliligtas sa mga kaluluwa? Alam natin ang pagbibigay ng pagkain sa mga nagugutom ay mabubuting gawa. Ang pagtulong sa mga may sakit, mabuti rin gawa yan. Isang napakangandang gawa ang pagbigay ng scholarship sa mga estudyante na hindi makapag-aral. Ngunit, ang pinakadakilang katwiran at kabutihan ay ang pagtulong sa mga kaluluwang patungo sa pagkawasak na matanggap ang kapatawaran ng kanilang mga kasalanan para sa kanilang kaligtasan. At ang sino mang nakakaalam ng paggawa ng mabuti? Kung tutulungan natin ang mga makasalanan na patungo sa kapahamakan, maliligtas po sila. Walang kinalaman yun sa akin, maaring sabihin mo. Marami rin akong dapat gawin. Malamang, hindi ito obra gaya ng dati. Hey, into na ako. Nakaabala na ka na. Kung hindi ka mangangaral, dahil sa ganitong mga dahilan, ganito ang sabi sa Romans 10, verse 14 at 15. Sabi, ngunit paano nga sila tatawag na hindi sa kanya na hindi silang palatayanan? At paano sila sasampalatay sa kanya hindi nila napakinggan? At paano sila makikinig kung walang mangangaral? At paano sila mangangaral kung hindi sila sinugo? Hindi pa tayo sinusugo? Sinabi ni Jesus, kung paanong sinugo ako ng Ama, ay sinusugo ko rin naman kayo. Kung inyong patawarin ang kasalanan ng sinuman, ang mga iyon ay ipinatatawad sa kanila. Sino hindi niyo patawarin ng mga kasalanan, iyon ay hindi ipinatatawad. John 20 verse 23 Kung ipapangaral natin ang katotohanan na natinupad ng Panginoon, matatanggap nila ang katubusan para sa kasalanan. Kung ahayaan lang natin sila, mapupunti sila sa impyerno. At hindi ba niyo ba po responsibilidad yun? Kaya sabi, paano sila mga kung hindi sila sinugo? Dapat nating ipangaralan malalaman na nalalaman natin Namatay ang Panginoon sa krus at pinatawad ang ating mga kasalanan magpakailanman. Kaya paano makikinig kung walang mga ngaran? Paano sila sa sa kanya na hindi nila napakinggan? Kung ang mga ligtas ay hindi nag evangelize kay kumang bibig, wala po talagang maliniktas. Namatay sa Jesus sa krus, pinatawad ang mga kasalanan ng sanibutan sa pamamagitan ng kanyang muling pagkabuhay. Ang Espiritu Santo ay dumating upang maunawaan natin ang katotohanan ito at ipangaral ito sa kapangyarihan ng spirito, magiging mga saksi tayo hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng mundo. Bakit hindi? Anong magagawa natin kung nakatiko mga ating bibig? Sabi sa Ezekiel, chapter 3, verse 11, Sabihin mo sa kanila, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, pakinggan man nila o hindi. Sinabi niya na dapat tayong mangaral. At iyan ang dahilan at layunin ng ating buhay sa mundo. Anuman ng ating kinabubuhay, Gaya ng pagdatrabaho, pagdinegosyo, pagsasaka, ang mga ito ay paraan lamang. Ang tanglayunin ni ng ating buhay ay ipangaral ang Ibanghelyo. Ang mga pastors, evangelists at missionary lamang ba ang nangangaral? Hindi po. Dapat lahat tayo. Sa Gawa chapter 8, nung may dumating uh, matinding pag-uusig sa Jerusalem, lahat ay humayo. Hindi dahil takot, kundi upang mangaral saan man sila makarating. Gaya ito ng pagpapatay o pagpatay ng apoy sa pumagitan ng paghampas dito Subalit so sa halit na mapatay, si Siklab, lilipad ang marami pang Siklab at kakalat ito. Nung may pag-uusig sa Jerusalem, sinabi ni Jesus, kayo magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at sa hanggang sa kadulo-dulo ang bahagi ng lupa. Ano magagawa nila kung nanatili sila sa Jerusalem, kaya hinampas sila ng Diyos at kinalat upang maipangaral ang Ibanghelyo. Ang mga nangaral kung saan saan ay mga banal, kaya dapat tayong mag-evangelize. Ano man ang inyong ginagawa? Nagtatrabaho man po kayo, nagtinegosyo, Kapag may nagtanong sa inyo, ano ang kinabubuhay mo, sagutin mo, ako ay evangelist, Mangangaral. Kasi Ecclesiastes 1.1 Itinatag ni David ang pinangisang kaharian at minan ni Solomon ang maluwalhating bansa. Hindi tinawag ni Solomon ang kanyang sarili na anak ni David o hari ng Jerusalem. Kundi sabi niya, ang salita ng mga na anak ni David, hari ni sa Jerusalem. Ecclesiastes 1 verse 1 Pinaintulutan ng Diyos na manahin at mapamahala ni Solomon ang kakaisang kaharian na pinamunuan ni David upang magpatuto para sa kanyang sarili. Pakilala niya ang salita ng mga ngaral. Mga ngaral, ang salita ng mga ngaral, hari sa Jerusalem. Kasi sabi niya, mga ang kanyang ibig sabihin, siya po ay mga Ang salitang mga ngaral ay namanggit po ng pito o walong beses sa aplat ng Ecclesiastes. Sabi niya sa Ecclesiastes 1 verse 2, walang kabuluhan ng mga walang kabuluhan, walang kabuluhan ng mga walang kabuluhan, lahat ay walang kabuluhan. Ito po ay nabanggit 37 times sa Book of Ecclesiastes. Iyong naranasan at nasiyahan ka sa lahat ng bagay. Kumusta po ito? Sabi niya, ang lahat ay walang kabuluhan. Ang lahat ng ito ay baliwala. Baliwala ang lahat ng mga bagay-bagay. Ang lahat ay walang kabuluhan. Sa Ecclesiastes sapagat sinong makakakain o sinong makapagtataglay ng kagalakan na sa kanya. Ngunit mayroon isang bagay na mas mabuti kayo sa rito. Ecclesiastes 2.24 Walang mabuti sa tao kundi ang kumain at uminom at magpakaligaya sa kanyang pinagpaguran, nakikita ko na ito man mula sa kamay ng Diyos. Ito po ang kasiyahan ng kaluluwa, na siyang siya sa lahat ng mga bagay, at ang lahat ng ito, sa uli sabi niya walang kabuluhan. Ngunit ang higit na mabuti ay ang kasiyahan ng kaluluwa, ngayon po kailangan natin ipangaral ang ng ito. Sa 1 Corinthians 9.16, kabagabag ako kung di ko pinapangaral ang Ibanghelyo, sabi ni Pablo. Kung di ko ipangaral ang Ibanghelyo, sa Kawikaan 24.12, iligtas mo silang dinadala sa kamatayan, pigilan mo silang natitisod patungo sa katayan. Iligtas mo silang dinadala patungo sa impyerno. Asabi sabi po kung yung sinasabi, narito, hindi namin ito lalalaman, hindi ba niya ito lalalaman? Ito po po'y kasinungalingan nalalaman ninyo na kapag ang isang tao ay dinadala, namatay siya ay patungo sa impyerno at siyang nagbabanday sa iyong hindi ba niya nalalaman? Nilinan ng lamang nito ang inyong budhi bilang isang taong ligtas. Kasalanan po na hindi ninyo gawin ang mabuti, samantalang nalalaman ninyo na dapat kayong gumawa ng mabuti. Kahit na sila ay makinig o hindi, kailangan nyo lang patuloy mag-evangelize. Kahit na isa lamang ang maabot natin sa sampu o dalawampu, ito ay napakahalaga na. Ayaw ninyong mag-evangelize dahil hindi sila interesado? Kaya kailan ay ayaw ninyong mag-evangelize talaga? Maglalangin kayo at magsikap na gumawa ng ayon sa kanooban ng Diyos. Sa Colossians 4.11, may mga pangalan na banggit at tinutukoy, sabi sila nagpatuloy. Sabi niya, ang mga ito, Colossians 4.11, ang mga ito lamang sa aking mga kamanggagawa sa kaharian ng Diyos. Kaya kamanggagawa sa kaharian ng Diyos, gaano po kabadala ang pahayag na ito? Kamanggagawa sa mundong ito para sa kaharian ng Diyos. Kamanggagawa sa laman para sa mga banal na gawain. Mga manggagawa, nabubuhay sa panahon para sa walang hanggan. Mga kamanggagawa, nabubuhay sa mundong ito na maglalaho para sa walang hanggan na kahit kailan ay hindi maglalaho. Sino po bang nakakaalam nito? Kahit ang isang tao ay nasa pinakamataas na otoridad ay hindi makakayang magligdas ng isang kaluluwa sa pamamagitan ng otoridad na iyon. Maging ang mga scientists sa pagpapalipad ng rockets patungo sa buwan, sa Mars, ngunit hindi nila kayang mainipat ang isang kaluluwa patungo sa langit. Makakaya ba ng pinakamayamang tao sa mundo na makabili ng isang kaluluwa gamit ang kanyang salapit? Hindi po, hindi niya kaya. Ngunit magagawa po natin. Ngunit ang problema ay hindi natin ito ginagawa. Binigyan po tayo ng Diyos ng kamangha-manghang prebileho. Ang pangangaral ng Ibanghelyo ay ang ating tiyak na tungkulin ang layunin ng mga Krisyano at isang prebeleyo po ito. Tignan po natin ngayon sa Romans chapter 6, verse 12 at verse 13. Roma chapter 6, verse 12 at 13. Babasahin ko po from verse 12 to verse 13. Kaya't huwag ninyong paghariin ang kasalanan sa inyong katawang may kamatayan upang masunod ang mga pagnanasan nito. At huwag din ninyong ihandog ang mga bahagi ng inyong katawan sa kasalanan bilang kasangkapan ng kasamaan tungo sa kasalanan, kundi ihandog ninyo ang inyong sarili sa Diyos na tulad sa mga buhay mula sa mga patay at ang mga bahagi ng inyong katawan bilang kasangkapan ng pagiging matuwid tungo sa Diyos. Dito po, sabi kaya't huwag ninyong paghariin ang kasalanan sa inyong katawang may kamatayan. Kahit na tayo ay naligtas, ang likas sa pagiging makasalanan ay nananatili para pa rin sa atin. Ito pa rin po ay nasa ating katawan. Ang paglanasa sa kasalanan ay nasa atin. Na nasa atin ay dapat na unti-unti nang magbago habang tayo po ay nagiging banal sa pamamagitan ng salita at ng Espiritu Santo. Na sabi dito po, pang masunod ang mga pagdanasan nito ang mga ligtas ay hindi dapat sumusunod sa pagnanasan ng kasalanan. Kailangan ihandog ninyo ang inyong mga bahagi, bahagi ng inyong katawan bilang kasangkapan ng pagiging matuwid to sa Diyos. Kahit huwag ninyong pagariin ang kasalanan sa inyong katawang may kamatayan. Ang ating katawan ay nakatadhana para sa kamatayan. Hindi natin dapat hayaan ang kasalanan na maghari sa ating katawan na may kamatayan na hindi sumusunod na dapat hindi sinusunod yung mga pagdanais nito, kundi ihandog ninyo ang mga bahagi ng inyong katawan bilang kasangkapan ng pagiging matuwid tungo sa Diyos. At huwag din ninyong ihandog ang mga bahagi ng inyong katawan sa kasalanan bilang kasama, kasangkapan ng kasamaan tungo sa kasalanan, kundi ihandog ninyo ang inyong sarili sa Diyos. Ang mga taong nabuhay na mula sa kamatayan ay kailangan na ibigay ang kanilang katawan sa Diyos bilang kasangkapan ngayon ng katwiran tayo pa ay nasa matuwid at banal digmaan. Ito po yung laban sa kasamaan. Una, laban sa sarili, pangalawa sa siyang sanlibutan at laban mula sa jablo. Ang mga jablo ay hinihila, ginugulo ang mga espiritu ng mga tao upang hindi sila sumampalataya sa biyaya ng Diyos. Tinutupso niya sila sa paumagitan ng luho at maningning ng mga bagay ng sanlibutan. Hinihila sila patungo sa impero nang hindi nila nalalaman ang, at ang ginagawa natin ay hinihina naman natin sila palayo mula sa kapangyarihan ng Diyablo. Kaya ito po ay digmaan. Ano ang digmaan sa pagitan ng komunismo at ng malayang mundo? Inaalis ng komunismo ang kalayaan ng mga tao. Pakikipaglaban para sa buhay ng sangkatauhan, kalayaan at kapayapaan ay digmaan. Tama po? Para sa buhay ng bansa at ng mga mamamayan, mayroon tayong higit na mahalagang digmaan kaysa dito. Tama po ba? isang digmaan laban sa jablo na naghahana at humihina sa mga kaluluwa ng tao patungo sa pagkawasa. Kasi Ephesians chapter 2 sinasabi ng ating pakikipaglaban ay laban sa masamang spirito, prinsipe ng kapangyarihan ng himpapawid. Ano po ang kanilang sandata? Itong katawan. Kasi verse 13, "...wag din ninyong iandog ang mga bahagi ng inyong katawan sa kasalanan bilang kasangkapan ng kasamaan tungo sa kasalanan, kundi ihandog niyo ang inyong sarili sa Diyos na tulad sa mga buhay mula sa mga patay. Ang mga buhay hinahandog nila ang kanilang katawan sa Diyos bilang isang sandata ng katwiran. Kung ibibigay natin ito sa Diyos bilang kasangkapan ng katwiran, ang Diyos ay gagawa ng banal na gawain sa pamamagitan natin. Papagtatagumpayan niya tayo sa laban na ito. Ito ang digmaan na nilulupig, nilulupig muna ang pagnanasa ng sarili nating katawan. na hindi na hinaharap ang lahat ng kasinungalingan at kasamaan sa mundo at nililigtas ang isang kaluluwa mula sa kapangyarihan ng Diablo. Sinasabi ang mga bahagi ng inyong katawan bilang kasangkapan ng pagiging matuwid tungo sa Diyos. Bago tayo naligtas, ang ating katawan ay bihag ginagamit ng Diablo bilang sandata ng kasamaan. Ngayon, kung isang taong ligtas na, ihandog eh, na niya ang kanyang sarili sa Diyos bilang kasangkapan ng katiran. At ang Diyos ay kikilos sa pamamigitan natin at sa pamamagitan ng ating katawan at ang katawang ito ngayon ay bahagi na ng katawan ni Kristo. Paano ba natin ginagamit ang katawang ito ngayon? Kung iaandog natin ang ating buong katawan sa Diyos bilang kasangkapan ng katwiran na sadip na gamitin ito sa kasalanan, gagamitin ito ng Diyos sa banal na pamamaraan. Kaya kailangan po natin ihandog ang ating katawan bilang kasangkapan ng katwiran at gamitin ito bilang banal na kasangkapan para sa Diyos. Gamitin ang katawang ito upang gawin ang kalooban ng Diyos at ipangaral ang ibanghelyo ng Diyos at magamit ng Diyos. Hindi ito dapat magamit bilang kasangkapan ng kasalanan. Ang mga kamay ni Jesus ay ipinako para sa mga kasalanan na nagawa ng ating sariling kamay. At dahil sa mga kasalanan na nagawa ng ating paa, ang paa ni Jesus ay ipinako. At dahil sa mga kasalanan na ng pag-iisip, si Jesus nagsuot ng koronang tinig sa kanyang ulo. At para sa mga kasalanan na nagawa ng puso, si Jesus tinusok ng sibat sa kanyang taginiram. At para sa kasalanan na nagawa ng ating katawan, binayaran ni Jesus ang lahat ng mga ito doon sa krus. Ngunit, nagkakasala tayong muli sa pawagitan ng katawan ito? Hindi po dapat. Ang aking katawan ay hindi na sa akin. Ito ay sa Panginoon. Gamitin, gagamitin niya ito para sa kalooban ng Panginoon. Sa ikalawang Timoteo 2.15, sabi ni Pablo kay Timoteo, manggagawang walang anumang dapat ikahiya na gumagamit ng waso sa salita ng katotohanan. Gumagamit ng waso sa salita ng Diyos upang maging manggagawang walang anumang dapat ikahiya. Ibig sabihin ay walang anumang dapat ikahiya sa aking puso, buhay, sa aking pananalita at kilos. Walang bagay na dapat ikahiya sa harap at maging sa harap ng mga tao at sabi din na inyong ialay yung katawan na isang handog na buhay, banal na kasiyasiya sa Diyos. Kung ibibigay natin ang ating katawan sa Diyos, gagamitin ito ng Diyos. Mapapa sa tayo sa kapangyarihan ng Diyos at gagamitin tayo ng Panginoon. This time tingnan natin sa Romans chapter 12. Roma chapter 12 verse 1. Verse 1 at verse 2, Roma chapter 12, verse 1 and 2. Asahin po natin sabay-sabay. Kaya nga mga kapatid, isinasama ko sa inyo alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos na inyong ialay ang inyong mga katawan na isang handog na buhay, banal na kasiyasiya sa Diyos na sa inyong makapatwirang paglilingkot. Huwag din tularan ng sanlibutan ito, kundi magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapantulayan ninyo kung alin ang mabuti, kasiyasiya at lubos na kalooban ng Diyos. Sabi po ni Pablo rito, mga kapatid, ito ang sinabi niya sa mga ligtas, mga banal. Kaya nga mga kapatid, sinasamo ko sa inyo anang-alang sa kahabagan ng Diyos. Ibig sabihin na to, na kung tinanggap nila ang habag ng Diyos, makinig sila sa Kanya. Sinasabi niya ito sa kanila na may sinsero at time team na ilig Sabi niya, alang-alang sa kahabagan ng Diyos. Ibig sabihin ng salitang kahabagan, ito po yung pag-ibig na may awa. Tinanggap natin lahat ang habag ng Diyos. Kaya ngayon, ay dapat makinig na tayo sa Kanya. Kaya nga mga kapatid, isinasamo ko sa inyo alang-alang sa makahabagan ng Diyos na inyong ialay ang inyong katawan na isang handog na buhay, banal na kasiyasya sa Diyos na siya na inyong makatwirang paglilingkod. Kaya ang aking kanilo katawan ay binili ng dugo ng Panginoon, kaya dapat na ihandog ko ang katawang ito bilang isang handog na buhay sa Diyos. Sabi, binili na ang katawan at kaluluwa sa pamamagitan ng dugo ng Panginoon, kaya naman hindi na sila sa akin. At sabi, ihandog na ang katawan. Ngunit hindi ito tumutukoy sa ating katawan, kundi tumutukoy sa ating kata kaluluwa. Katawan na at personalidad, ang ating buong buhay ang ibig sabihin. At ang lahat ng meron tayo, na inyong ialay, ang inyong katawan na isang handog na buhay, banal, na nakasiyasiya sa Diyos sa siyong makatwirang paglilingkod. Sa panahon po ng lumang tipan, pinapatay nila noon ang mga tupa, kambing at toro. Hinahandog nila ito bilang alay, ngunit ngayon, pagkatapos sa tayo ay maligtas, bilang mga krisyano, ang lahat ng ating sinasabi, iniisip at lahat ng ating ginagawa ay isang handog na buhay na nakalugod-lugod sa Diyos. Kaya na inyong ialay, ang inyong katawan na isang handog na buhay. Ang ating buong buhay ay tapat na maging handog na buhay na nakakalugod sa Diyos. Sa unang Samuel, chapter 15, verse 22, mayroong sinabi sa Samuel kay Saul, sinabi niya na lipulin ang lahat ng mga amalikita at siya ay bumalik. Ngunit pinatay lamang niya, yun pong masasama at itinira yung mabuti, tinira niya ito para sa kanyang sarili. Pero sabi niya, ah, itinira ko ito upang ialay sa Diyos sinabi ni Samuel sa kanya, mas mabuti ang pagsunod kaysa alay. Ang pagsunod ay mas mabuti kaysa alay at ang pakikinig kay sa taba ng mga tupang lalaki. Sabagat ang pag-iimagsik ay gaya ng kasalanan ng pangkukulam at ang kaligtasan o katigasan ng ulo ay gaya ng katampalasan at pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Ibig pong sabihin ito na mas mabuti yung pagsunod sa yung mga pagpatay ng tupa, kambing, toro, yung pong pagpatay nito at ianay. Ang buhay na handog ay tumutukoy sa ating buhay. Ang buhay na pagsunod, sinasabi na ito ay isang handog na buhay at espiritual na pagsamba. Ganyan po yung sinasabi dito. Alam niyo po, bago ako naligtas, mula nang ako ay nasa middle school, ayon sa panuntunan ng eskwelahan, ay kailangan kong pumunta sa simbahan tuwing linggo. Kapag pumupunta ako sa simbahan, sinasabi ng pastor, sama-sama tayong sumamba. Ang mga sumasamba ay dapat na sumamba sa spiritu at katotohanan. Pagkatapos sa tuwing linggo, sila ay naliligo at nagsusot ng maayos at malilinis na damit. At ngayon ay papagpagan nila ang kanilang mga Biblia at himbo at pagkatapos magpagpag at ihipan, pubunda sila sa church. At magalang nilang sasabihin, Panginoon, tanggapin mo po ang aking andog na buhay. Ito ba ay andog na buhay? Ito po ay pangpanluloko sa Diyos. Buhay na andog ba? Mabuhay ayon sa sarili nilang pagnanais buong linggo pagkatapos magtitipon tuwing araw ng linggo upang taimtin na makasamba? Iniisip ba nila na ang Diyos ay isang ang Diyos -Diyosa? Wala siyang pakialam sa Diyos. Ang buhay nando guys, ang buhay nando. Nasa bahay man, sa trabaho, sa church, ang lahat ng sinasabi natin at ginagawa natin, buong buhay natin, kapag tayo nabubuhay ayon sa kalooban ng Diyos, iyon ang espiritual na pagsamba. Sabi nga, ang Diyos ay Espiritu, at ang sumasamba sa Kanya ay kailangan sumamba sa Espiritu at Katotohanan 1.4.24. Ang Diyos ay walang laman. Kung ang Diyos ay laman, marahin ay masisiyan siya. Sa pangumuhay na nais mo tuwing linggo, ano man ang gawin mo sa buong linggo at pagkatapos sa intim na sasamba sa kanya, sasabihin na may paggala, Panginoon, tanggapin mo po itong handog na buhay. Panluloko po yan sa Diyos. Ginagawa nilang katatawanan ng Diyos. Tinuturing na Diyos Diyosan. Alam niyo po, tinitignan ng Diyos ang ating buhay. Ang ating buong buhay ay dapat na maging handog na buhay kasiyasiya sa Diyos. 2 Corinthians 5.9, sabi ni Pablo, Kahit maging nasa tahanan o malay sa tahanan, ang aming mithin ay ang bigyan siya ng kasiyahan. Kaya bawat buhay na kasiyasiya sa Diyos ay isang handog na buhay at espiritwal na pagsamba. Ito ay ang lahat ng ginagawa mo sa buhay, trabaho, pakikisama sa ibang tao, sa church. Lahat ay dapat maging kalugod-lugod sa Diyos, buhay at kasiyasiya sa Diyos. Kaya sabi po dito na inyong ialay ang inyong mga katawan na isang handog na buhay, banal na kasiyasya sa Diyos. Ano ang nakakalugod sa Diyos? Sabi na huwag ninyong tularan ng sanibutang ito. Huwag tayong maging gay ng masama, mapangalun niya at mapagimagsik na lahing ito. Kundi magbago kayo sa pumamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip. Kaya kailangan nating magbago sa pumamagitan ng pagbabago ng ating pag-iisip. Ngayon, paano ito mangyayari? Binabago ng Panginoon ang ating puso araw-araw sa pamamagitan ng Kanyang salita at ng banal na spirito. Hinugasan niya ang lahat ng ating mga kasalanan sa pamamagitan ng mahalagang dugo ng Panginoon at niligtas niya tayo minsan magpakailangan. Ngunit ang pagbabago ng ating puso at buhay ay dapat magpatuloy. Kaya sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia, pakikinig ng salita tuwing linggo, pagkakabisado ng Biblia, pagsasagawa ito sa ating puso at buhay, ay unti-unting nababago ang ating puso at buhay. Para sa ibang tao, kahit na lumam, lumipas na ang minsan 3, 5, 10, or 20 years mula nang sila ay manigtas, hindi pa rin sila nagbabago. Patawad po. Ngunit kapag pumupunta sila sa nang someday at nananalangin na umaawit ng hinno, para bang mayroon silang mabuting pananampalataya. Ngunit kung makikita natin kung ano sila kung paano sila lumakad at mabuhay, sila ay nabubuhay na ng mga tao sa sanglibutan. Ito ba ay buhay krisyano? Kung nais nilang mabuhay ayon sa kanilang nais, nabubuhay sila ayon doon. At kapag pinag-iisipan nila ito, sila ay nabubuhay ng kaunti para sa Panginoon. Si 2 Corinthians 8.5 sabi doon, Ibinigay muna nila ang kanilang sarili sa Panginoon at sa amin sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos. Noong gumawa ng offering ang mga kapatid sa Macedonia para sa mananampalataya sa Jerusalem, sabi, una ay binigay muna nila ang kanilang sarili sa Panginoon bago sila nagbigay ng offering. Ibinigay muna nila ang kanilang sarili sa Panginoon, sabi po, at sa amin sa pamagitan ng kalooban ng Diyos. Paano? Sa verse 2, ang kanilang labis na kahirapan ay sumagana sa kayamanan ng kanilang kagandahang loob. Ang mga kapatiran sa Thessalonica ay tinanggap ang Ibanghelyo na may kagalakan sa gitna ng kapigatian at labis na kahirapan. Sila ay saganang nagbigay ng offering. Kaya sabi, ayon sa kanilang kakayahan at higit pa sa kanilang makakaya. Paano nila ito ginawa? Ipinigay muna nila ang kanilang sarili sa Panginoon at sa amin sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos. Halimbawa, Isang magnanakaw ang dumating sa iyo sa gabi na may dalang patalid o baril at sinabi niya sa iyo, Ibigay mo sa akin ng lahat ng pera mo. Kung gano'n, ay ano ang gagawin mo? Hindi ko ibibigay sa iyo kahit na ako ay mamatay? At sinabi niya talaga ba? Kung gano'n ay papatayin ka niya at kukunin ang iyong pera. Pero kung hindi mo naibig mabuhay, dapat mong sabihin, Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng pera ko kaya wag mo akong patayin. Ha, Hama? ang buhay ay mahalaga. Subalit so sinasabi ng iba, kahit na mamatay ako, hindi ko ito ibibigay. Gahin pa man, sinasabi ng ibang krisyano, Panginoon, ibibigay ko sa iyo ang aking buhay. Subalit so hindi ko ibibigay yung pera ko at tinatago nila ang pera. Subalit so sinasabi ng Diyos, Tinago mo. Yung iba naman ay sinasabi, ibibigay ko sa iyo ang aking pera, subalit hindi ang aking katawan. At pagkatapos ay aabit sila ng pagpuri at mag-o-offer, subalit hindi nila binibigay ang kanilang katawan. Hindi po, tinatago nila ang kanilang mga pag-aari. Ang Diyos po, kaya ay malulugod. Dahil ang lahat po ay sa Diyos, mayroon ba tayong pag-aari? Kung mayroon po ay ipakita niyo po nasaan, mayroon ba? ang laging katawan, ni Espiritu, ang lahat, naging pag-aari niya. Dahil ang banal na dugo niya, tinubos ako. Tinubos ako ng dugo ng Panginoon. Wala po tayong kalayaan, otoridad upang mabuhay para sa sarili natin. At wala din po tayong kalayaan na mamatay para sa ating sarili. Kung ako man ay mabuhay o mamatay, ang kalooban mo ang masusunod. Hindi po ba ito malinaw? Sinasabi din po ng iba na, ah, gusto ko na lang mamatay sa tuwing nakakaranas sila ng maliit na kahirapan. Mari ba siyang mamatay sa sarili niyang desisyon? Sino po ba ang nagmamayari ng kanyang buhay? Subalit, bakit niya sinasabi yun? Gusto ko na lang mamatay dahil lamang sa maliit na kahirapan. Mabuhay man tayo mamatay, depende po ito sa kalooban niya. Kung magtitiwala po tayo sa kanya, gagawin niya ang kanyang makakaya ayon sa kanyang mabuting kalooban. Kaya, sinasabi po ng Biblia, huwag nating tularan ang sandibutang ito. Iligtas ang inyong sarili mula sa bul baluktot na lahing ito. Sa aklat ng mga gawa, sa chapter 2, 3,000 katao po ang naligtas at nabautismuhan. At sinabi sa kanila, iligtas ninyo ang inyong sarili mula sa baluktot na lahing ito dapat po tayong maiba mula sa sanlibutan. Mula ng araw ng ating kaligtasan, dapat na po tayong maiba at maging banal. Huwag ninyong tularan ng sanlibutan ito kundi magbago ng inyong pag-iisip. Kung ating puso ay magbabago mula ng tayo ay maligtas, ang ating buhay din ay magbabago. May ibang mga tao na nanigtas na ng mahabang panahon, subalit nagsasalita pa rin ng masama Madaling magalit, nagsasalit ang masasamang salita. Napakasama nito na walang makatagan. Duda po ako sa taong iyon kung talaga bang ligtas na siya. Paano nga siya nabubuhay ng gayon? Hindi lamang po siya nagsalit ng masa kundi nanununtok pa. Maring hindi siya ligtas o may malit talaga sa kanya. Subalit, magbago kayo ng inyong pag-iisip. Alamin kung anong mabuti. Dapat po nating malaman kung ano ang mabuti at nakakalugod sa Diyos. Ang kalooban ng Diyos ay mabuti. Gawin kung ano ang nakakalugod sa Diyos. At gaano man natin ito nila na gawin, kung hindi ito makapagbibigay lugod sa Diyos, huwag niyo nang gawin. Kasabi upang patunayan ninyo, kung alin ang mabuti, kasiyasi at lubos sa kalooban ng Diyos. Kinakailangan ng Diyos ang kasakdalan natin. Dapat tayong maging higit at higit na kagaya ng Panginoon. Dapat po nating malaman kung ano ang sakdal na kalooban ng Diyos. Anong paraan ng buhay ang ipinamumuhay natin ayon sa kalooban ng Diyos at magiging ating buhay na andog na espiritual na pagsamba sa Diyos? Ito ang buhay ng mga buhay. Isang talata ang nagsasabi, kaya ito yung buhay ng mga buhay. Isa pa pong talata, hanapin pa po natin. Unang Korinto, chapter 15, verse 58. 1 Corinthians chapter 15, verse 58. Basahin po natin sabay-sabay. Kaya, mga kapatid kong minamahal, kayo maging matatag, hindi nakikilos, nalaging laging sagana sa gawa ng Panginoon, yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong gawa sa Panginoon. Sabi mga kapatid kong minamahal, maging matatag, hindi nakikilos. Ibig sabihin po ay tumayo tayong matatag sa salita. Dapat tayong maging matatag at hindi nakikilos. Stand firm. Standing on the promise on the word of God. Word of the Lord. Mayroon po mayroon po at tayo dapat ganito sa ating awitin. Dapat po tayong maging matatag sa salita. Ang kanyang isipan ay nanatingin sa kanya. Ang ating mga paningin itingin sa Diyos lamang. At pagkatapos, sabi hindi nakikilos, tayo ay naligtas para sa pag-asa at nabubuhay para sa pag-asa. Pagkatapos, sabi dito, laging sagana sa gawa ng Panginoon, palagi. Minsan tayo ay nabubuhay para sa Diyos, subalit may mga oras na tayo ay nabubuhay para sa sarili. Hindi po dapat ganito, kundi sabi dito palagi sa Panginoon. Palagi sa lahat ng mga bagay. Tayo ay gumawa ng uso para sa gawain ng Panginoon. Subalit, dapat sabi subalit dapat pa tayong higit na gumawa pa. Kayo po ba ay satisfied na? Hindi po. Dapat po tayong sumunod hanggang sa kamatayan. Maging tapat hanggang sa kamatayan. Hanggang sa oras ng kamatayan. Sabi pa, laging sagana sa gawa ng Panginoon. Yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong gawa sa Panginoon. Hindi para sa mga bagay na walang silbi. Kahit na lahat ng bagay sa mundo ay walang kabuluhan, Kapag tayo ay tumayo sa harapan ng Panginoon, ang mga bagay na ginawa lamang natin para sa Panginoon, yun po lang ang mananatili. Kasi sa 2 Corinthians 5, 9-10, Kahit maging nasa tahanan o malayo sa tahanan, ang aming mithiin ay bigyan siya ng kasiyahan. Sapagkat tayong lahat ay kailangang humarap sa hukuman ni Kristo upang bawat isa ay tumanggap ng kabayaran sa mga bagay na ginawa niya sa pamamagitan ng katawan maging mabuti o masama kaya mamuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos. Ito po ay mabuti. At ang mabigong buhay ayon sa kalooban ng Diyos ay masama. Mabuhay ng ayon sa Espiritu ay mabuti. Ang mabuhay ayon sa laman ay masama. Mamuhay ng para sa Panginoon mabuti. Mamuhay para sa sarili masama. Kapag tayo ay tumunguna sa Panginoon, tayo man ay mabuti o masama na buhay ng ganon, tayo ay haatulan ng Panginoon. Ito ay paghatol para sa walang hanggang gantimpala. Sinasabi ng iba, ayos na sa akin makapunta na makapunta, makakuha lang ng kaligtasan. Kahit wala ng gantimpala, kahit napatungo na tayo sa Panginoon, ay ganun pa din. Ganun pa rin po ba? Sa Revelation chapter 20, sinasabi po na maging ang mga pupunta sa impyerno ay hahatulin din ayon sa kanilang kasalanan. Dahil ang paghihirap po sa Pero ay magkaiba ayon sa ng nagawa. Ganon din sa mga ligtas, bakit may paghuhukong? Ito po ay dahil magkakaiba rin tayo ng kalwalatian. Nakatanggap tayo ng kaligtasan dahil po sa biyaya. Subalit tayo ay atulan ayon sa ating gawa. Ito po ay walang hanggan. Kaya sabi po ni Pablo, Ibibigay sa akin ng Panginoon na tapat na hukom sa araw na iyon. Ang tapat na hukom ay hahatol ng matuwi. Dapat po natin mitiin ang araw na iyon. Hindi po dapat tayo nabubuhay sa buhay na nais natin, kundi dapat po tayong mabuhay sa natitirang buhay na nag-iisip. Hindi ito sa akin kundi sa Panginoon at ko ay kuman ayon sa kung ano ang aking ginawa sa harapan ng Panginoon. Kaya gaya po ng isang taong buhay, nagsalita po ako tungkol sa kung paano mamumuhay gaya ng isang buhay at hindi ng isang patay. Pakiusap, okay, dumalo po tayo sa Bible Seminar ng Sisimula Bukas. Tayo po ay nananalangin at nakapili na ng i-evangelize. Kahit po ngayon ay mamili tayo at mag-evangelize tayo. Mayroon po tayong mga flyers para sa evangelism. Kung kayo po ay nananalangin ng tapat at mag-evangelize, hihipuin po ng Diyos ang kanilang puso at ahayaan silang maligtas. Huwag po tayong sumuko kundi gumawa ng gusto at tulungan, tutulungan tayo ng Diyos. Sa oras din pong ito, dapat po tayong magbigay ng dating lang kaligayahan at kalulatian sa Diyos. Ngayon, manalangin na po tayong lahat. Mahabagin namin, Diyos Sama. Maraming salamat po sa pagliligtas sa amin sa pamamagitan ng mahalagang dugo ng Panginoon. Ang aming kaluluwa at katawan ay inyo dahil binili niyo kami ng dugo ng Panginoon. Pakiusap tulungan niyo po kami na huwag na kaming mabuhay para sa aming sarili sa natitira naming buhay, kundi mabuhay ayon sa kanooban at kaluwanatian ng Panginoong Diyos. Gamitin po ninyo kami ng mahalaga ayon sa inyong kalooban para sa Ibanghelyo. Panginoon, pakiusap kumilos kayo sa amin sa Bible Seminar na mag-uumbi sa bukas upang kami ay makapanalangin ng sama-sama magkaisa gumawa para sa Ibanghelyo upang maraming kaluluwa ang manigtas sa pumagitan ng kapangyarihan ng Panginoon na kumikilos sa gila namin sa pagkakatong ito. Lahat ay pinagkakatiwala namin sa Panginoon. Ito po ang aning dalangin sa pangalan ng Panginoong Isus. Amen.